guys, what's up? Ayun, tagal. What's up guys? It's Saturday, it's holiday, it's Bonifacio Day, it's payday, it's my day, it's our day. Hello! Hello! We're ready, we're getting ready. Papunta na kami sa surprise! Mamaya-maya sabihin sa inyo. See you there when you get there. See you when I get there. See you when I see you. Okay, so yan guys, simple-simplihan lang tayo. At yan, kasi pag malaki natin ang ating doong it's noo day. Nagcha-charge lang sa grid and then gugora na kami. Dito pa rin ako ngayon sa bahay ni Milfred, ni Roma J! Parang mukha kaming kawawa kagabi guys. Naubusan kami ng beer. Naubusan kami ng beer. Hindi na pwedeng magbenta ng alak kapag lampas 12 o'clock na. Oo, mukha kami mga kawawa. May parang disappoint yung, yung mukha natin kasi yung asaya-saya, pumipili lang doon. Alam mo, kukuha natin ito. Tapos biglang, ma, hindi na po pwedeng magbenta. Sobrang bitin. So, nahuwi kami sa butong pakwan na ng kape. Nagkape na lang kami. Ayun, Bite, tsaka nakaka-disappoint. Bakit may mga policy pa na gano'n? 24 hours naman ng Pero okay lang din yun. Kasi di ba, para sa safety rin. Oo, okay lang. Para wala masyadong mga magwawala sa kalsada, gano'n. Yes. So, yan na. Come here. Uy, ano yan? Hey, bababa ko na sa kapatid ko. Okay. Hey guys! See you in a moment, TayTay Tiangge! Grabe ang traffic guys. Alas 2 na dito po kami. 2:15 na. Wala pa kami sa naman yan ha. Mahaba lang po namin sa kanya. Heavy traffic. Ano kasi payday, holiday pa. Sabado pa. Pero sama pa. Ay, ang ganda. Ganda oh. Tas. Tapos naglag pa. Ako na lang mag-a-adjust. Nakari yung camera yun. Ako sabi. Okay guys, 5 hours na, hindi pa kami nakakarating doon sa pupuntahan namin. Grabe. Galing na kami sa Alabang, dumiretso kami dito sa Cubao, tapos isang sakay pa, bago yung aming destination, final destination. So hanapin na namin yung Chowking, doon daw yung sakayan. May terminal daw doon. May KFC. Baka dyan sa may dulo. Ha? O, baka nga dyan sa dulo. Ganito kahaba guys ang pila. Papunta ang TayTay. Papunta ang TayTay. Ganito kahaba yung pila. Sakay namin ng jeep eh. Ano yun? Ito na kami. Yung natin iilan. Namin lang ba yung mga... Dito kami sa tapat na Shangri-La Plaza. Shangri-La Plaza. Oh, dito lang. Ang layo pa kasi ng Call when you need me. Ikaw na. Sige, pasok ka.
Bubu. Bagpi, ano to? Ah, upa. Ah, sa pang Korea to. Mga pang Korea pala to. Mga pang Korea. Mga kupal. Opa! 안녕하세요. Anyong. 안녕. Nandito lang naman. Oo. Naging na tayo. Hi guys, finally nandito na rin kami sa may TayTay. Oh, After 100 years. 100 years. kanina fresh kami. Umalis kami ng Laguna 1 Okay lang. PM. Ngayon, anong oras na ngayon? Plus 9. Alam ko na hanggang 10 lang, hanggang 9 lang sila ngayon Sabado. Hindi ko lang alam kung mag-extend Magdamag yan sila para ngayon. sa atin. Hello! Hello vlog. So yun, pagbaba namin, akala namin yun na mismo, yung pala, maglalakad Maglalakad pa pa kami ng 1 milyong hakbang bago makarating dito. Ang pinaka-ano namin, yung nag-antay kami ng patay-tay na team. Parang 2 oras na Oo, 2 oras yun sa may Shangri-La. Yun yung pinaka, tapos saka namin, hindi na namin maaabutan to. 30 minutes na lang bago mag 9 o'clock. Nagpakto muna kami. Dahil yung nagutom na kami. Oo nga, pambata. May mga ITC guys, oh. Ang dami ng sarado guys. Konti na lang yung mga bukas. Yung nandito na lang sa labas. Ang mga bukas. Umiiwas tayo sa mga music. Baka tayo makapiright. Hello! Shoutout nga pala sa mga tropa namin dyan na Batalyon. Yes! Yung iba dito nag-start na sila magsara. Yun. Nagsasara na kami. May mga t-shirt kayo. 2 for 280. Pull and bear. May mga shorts din. Yung mga kapalit. Yung mga sando guys. Sando 50 wholesale. Pili tayo. Pili natin si Kuya at saka si Ken. Ito maganda to. Stripe. Sabi ko di masyado mamimili. Pag may nakita lang ako. Pero ang cute na ito, 50 lang. Cute oh. Pero wala siyang ano, wala siyang liit, hindi ka kasha. Parang ito lang kasha kay Ken. Maliliit. Mga dresses guys. Magkano daw? Isa? Cute. Mga summer dresses. Andito yung mga jeans guys. Mga ripped jeans. Mga high-waisted ripped jeans. Blue jeans. Andyan. Tayo kung may maganda. Ito. Magkano yun to? 120 lang isang
350 daw ang tatlo, 120 ang isa. 4? 200. Ang cute guys, so seamless. 200. Ang kapal na kayo dito ng foam. At naman yung tube. May kutsinta. Kutsinta. Meron silang mga guys. Mga pambata. Patrick. SpongeBob. Magkano yung ganyan pagka pang matanda? Replica ko 2,000. Plus A, 1,500. Oh, replica 2,000. Patrick. Ang cute eh. Patrick, meron pa. Magkano po yung ganito? 1,500. So, ano na? Yung Converse na pambata. Kaya yung Converse na pambata, magkano? 500 po, pwede po 50. 1,000 ko yan. May mga size yan. Ano, may ukay-ukay dito guys. Tingnan natin kung ano meron dito. Ah, mga ano, bed sheets. Tingin tayo. Baka meron tayong maupay. Char. Meron siya ditong punda na 20 pesos. Rupee. Hindi daw bro, pinsa na. Magkano yung bed sheets, kuya? Po? Bed sheets, kuya, magkano? Ganito. Thank you, kuya. Queen. 250. Pag double. Pag double, 200. Punda, 20. May get na mga shorts. Ay, hindi pala shorts. Ito pala ang shorts. Ito pala mga off-shoulder. Oo. Ang cute na nun. Sa ano. Yan, basta yun. Basta yun. Ay, hindi. Pak dito. Tatawid tayo sa kabila, guys. So, yan. Ang ganda, oh. Dito sa kabila. Pang Nurse Joy. Nurse Joy. Pokemon. Ay, tayo pa naglalakad. Welcome to Mobile Legend. Charot. Mga mobile fanatic dyan, oh. Maliit lang kay Akiro. Good guys, sa terno. Mga crop top guys. Hindi ko alam kung anong tawag sa mga skirt na to guys. Pero uso to, alam ko. Meron siya iba-ibang kulay. Oh, sorry. Meron siya iba-ibang kulay. Bank size. Kaya pa. Galing na tayo dito. Galing tayo dito. Tara, doon tayo. Pasok tayo sa loob. May kainan pa dito guys. Ayan, may mga kainan. Dito kami guys sa mga branded. Overall. Meron Supreme, Chanel, Gucci, Uniqlo, Nike,
Hindi namin alam guys kung paano kami makakalabas dito sa TayTay. Figure out pa natin kung saan tayo sasakay. Pwede naman magtanong. Hanap natin yung pinaka... sarado siya guys.